Sugar Free ay isang Filipino rock band na sumikat noong 2003. Naging matunog ang kanilang pangalan dahil sa kanilang mga orihinal na awitin, gaya ng Hari ng Sablay, Makita Kang Muli, Tulog Na, Mariposa at marami pang iba. Ngunit sa kabila ng nakuha nilang tagumpay ay bakit bigla na lang nabuwag ang kanilang banda? May pag-asa pa bang mabuo silang muli? Halika at kilalanin natin ang grupong ito. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na rin ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Let's go! Bago pa mabuo ang bandang Sugar Free, ay una munang nagsulat ng mga sariling komposisyon si Evidancel noon sa kalagitnaan ng dekada 90 at nakapagbuo siya ng ilang mga banda. Subalit hindi naman naging matagumpay ang kanyang mga naunang grupo. At sa taong 1999 ay nabuo naman ang kanyang bagong banda at ang naging lineup si Evidancel on lead vocals at guitar, Jal Tagibaw on bass and backing vocals, at Mitch Singson on drums na naging drummer din ng bandang The Pins Ups. Una muna nilang tinawag ang kanilang grupo na Brown Sugar, pero sa kalaunan ay pinalitan nila ito ng Sugar Free na iminungkahi naman ng nanay ni Jal. Hindi naging madali ang pinagdaanan ng grupo bago sila sumikat. Ayon nga kay Evidancel ay madalas silang nagpapasa ng mga demo tape sa ilang mga recording company. Pero sa kasamaang palad ay nire-reject lamang sila ng mga ito. Sabi pa niya ay may mga tao na hindi nagtitiwala sa kanilang kakayahan at hindi umaasa na ang kanilang mga kanta ay makikilala. Pumirma rin sila ng kontrata sa Viva Records, pero ang nakakalungkot ang kanilang album ay isinangtabi lamang ng mga ito. Taong 2003, sa tulong ng Track Studio at premyadong music producer na si Angie Rosul ay nai-release ang kanilang unang album na pinamagatang Wakas under EMI Records na sa ngayon ay kilala bilang Police Record. Nakatrabaho din nila dito ang lead vocalist ng bandang River Maya na si Rico Blanco. Nakapaloob naman sa album nila na ito ay ang kantang Telepono, Mariposa, Burnout at Taguan. Naging matagumpay ang kanilang album at tinawag pa nga ito ng CNN Philippines na the finest album, Heartbreak and Loneliness ever recorded in Pinoy rock history. Kaya naman sa kaparehong taon din ay nakakuha sila ng parangal bilang Best New Artist at Album of the Year na iginawad naman ng New Rock Awards. Una na ring nakatrabaho ni Evidancel ang mga miyembro ng Eraserheads na sina Raymond Marasigan, Buddy Sabala sa bandang Cambio. Kasama din sina Chris Gora Dancel at Diego Mapa. Taong 2004 ay nilabas naman ng Sugar Free ang kanilang ikalawang album na Drum Machine. Nakapaloob dito ang kanilang mga hit song gaya ng Sinta, Prom, Tulog Na, Kwarto at Hari ng Sablay na naging theme song pa nga ng isang comedy movies. Bumenta ng 30,000 kopya ang kanilang album at nagkaroon pa nga ito ng repackage album noong 2006 kasama ang additional tracks na Kuida at Makita Kang Muli na naging theme song ng TV series na Panday. Ang mga awitin gaya ng Hari ng Sablay at Makita Kang Muli ay ang talagang humatak sa kanila patungo sa mainstream. Ngunit sa kaparehong taon naman noong 2006 ay nagpaalam sa kanilang grupo ang kanilang drummer na si Mitch Singson dahil sa personal na rason. Pero kaagad namang pumalit sa kanya si Kakaki Sumbing. At noong November 24, 2006 ay nilabas ng Sugar Free ang pangatlo nilang album na pinamagatang Tala-Arawan kasama ang kanilang single na Batang Bata Ka Pa na nagmula naman sa tribute album para sa Apo Hiking Society na Kami Na Po Muna. Nandyan din ang kantang Kung Ayaw Mo Na Sa Akin, Huwag Ka Nang Umiyak at madami pa. Taong 2007 naman ay ginawa ang kanilang first major concert sa Music Museum at kasama nila sa kanilang pagtatanghal ang Manila Symphony Orchestra. Naging matagumpay at sikat ang Sugar Free at naging kaliwat kanan ang kanilang mga naging proyekto. Noong 2006 ay nilabas nila ang kantang Pugad para sa pag-endorso nila sa Dentious Restaurant. Sa parehong taon ay nirevive naman ng Sugar Free ang kantang Bawat Bata na isang original song ng Apo Hiking Society para naman sa pag-endorso nila sa brand ng gatas na Alacta Grow. Naging endorser din sila ng San Miguel Beer at Converse. Noong August 2009 ay nang muli silang magtanghal sa Music Museum na tinawag na dekada Sugar Free with the Manila Symphony Orchestra. At dalawang magkasunod na gabi ang kanilang naging konsyerto. Ito ay isang pagdiriwang para sa kanilang ika-10 anibersaryo.
Noong 2010 ay kinanta ng Sugar Free kasama ang iba pang mga musical artists para sa 2010 presidential election na pinamagat ng Ako Ang Simula. Kasabay nito ay inawit naman nila ang Panata sa Bayan para sa tema ng GMA7 Presidential Election MTV sa 50th anniversary at theme song ng GMA News and Public Affairs. Kinanta rin ni Ebe Dancel ang official soundtrack para sa 8 Kingdom ng TV5 na pinamagat ng Hanggang sa Dulo. Subalit sa pagpasok ng 2011 ay inanunsyo ng Sugar Free na sila ay disband na. Naikinalungkot naman ang napakaraming taga-suporta ng grupo dahil noong mga panahon na yon ay walang mag-aakala na ang kanilang banda ay madidisband pa dahil sobrang solid talaga ang kanilang samahan. Pero ganun pa man, kahit pa sobrang haba ng kanilang mga pinagsamahan ay dumarating talaga sa punto na kailangan ding maghiwa-hiwalay ng landas. Nagdaos naman ng Sugar Free ng kanilang farewell concert na tinawag nilang Paalam Pilipinas na ginanap naman sa Eastwood Plaza, Libis, Quezon City noong March 1 noong taong ding iyon. Ayon naman sa kanila ay wala namang naging alitan o tampuhan sa pagitan ng bumubuo sa Sugar Free. Pero di umano ay ang talagang nagtulak sa kanila na mag-disband ay ang matinding pressure at fatigue dahil sa dami ng kanilang mga gig at mga proyekto. Pagkatapos nito ay nag-focus naman si Ebe Dancel para sa kanyang solong karera. Sumali pa nga ito at naging finalist sa UNTV First Gospel Talent Show at kinanta niya ang kantang Purihin Ka. Inilabas din ni Ebe Dancel ang kanyang solo album na pinamagatang Bawat Daan. Ang dating mga miyembro naman ng Sugar Free ay sumama naman sa ibang banda. Pero ang bahistang si Jal Tagibaw ay iniwan naman ang buhay musika at ipinagpatuloy ang kanyang pag-aaral. At sa ngayon si Jal Tagibaw ay isang assistant professor na sa Department of Political Science sa University of the Philippines, Diliman. At noong 2018 ay natanggap niya mula rito ang kanyang Doctor of Philosophy degree. At noong February 25, 2020 ay nagbalik ang banda bilang duo na binubuo ni Jal Tagibaw at Kakaki Sumbing. Ang banda ay naglabas ng bagong single na pinamagatang Nagkita Muli na napakinggan sa istasyon ng radyo na Jam 88.3. Sa panayam ng GMA News Online, sinabi ni Jal Tagibaw na nagpa siya silang buhayin ito dahil namiss talaga nila ang buhay ng pagiging musikero. Subalit ang sorpresang pagbabalik nila ay sinalubong naman ng magkahalong reaksyon kasama ang kapatid nila sa musika at abogado ni Ebe na si Bin Dancel na nasasaad daw ng police record na ang nagmamay-ari sa eksklusibong pangalan ng banda na Sugar Free sa ilalim ng 2002 Artist Agreement. Nakakalungkot mang isipin na ang bandang hinangaan natin ay hindi pa muling nagkakasama-sama sa isang entablado sa ngayon. Pero marami pa din ang mga tagahanga, sumusuporta, ang naghihintay sa muli nilang pagbabalik at inaabangan ang pagpapasiklab nila gamit ang kanilang mga orihinal na awitin. Salamat po sa inyong panonood.